Hi guys! Good morning! Itong video na to, i-open natin to. Woohoo! Nanalo ako sa contest ni Big Rider 1822. Pre, salamat buksan natin, tingnan natin kung anong laman nito. Tara! Nung December kasi sumali ko sa maraming contest. Ngayon, nanalo naman ako sa isa. Swerte, buenas, Merry Christmas! Ito yung nakuha natin yung prize. Wow! Dami naman! Wow, nice! Salamat sa t-shirt, dry fit. Okay. Sa next episode natin, ito gagamitin natin t-shirt. Meron pang 2 panyo. Ayos to, daming laman. Merry Christmas! May ballpen pa. May sticker pa. Akala ko wala na akong matatanggap na regalo sa Pasko. Meron pa pala. Thank you, Big Rider 1822. Bago nga pala yan, ikwento ko lang sa inyo si Big Rider 1822. Nagsisimula rin siyang motovlogger kagaya ko. Ngayon, i-check nyo rin yung channel niya kasi nakakatawa rin yung mga vlog niya. I-check nyo rin po yung motovlog niya ni Big Rider 1822. Ano yan? Ang vlogger na mahiyain. i-check nyo. Maraming salamat ulit, Big Rider. Salamat! Bye-bye!